Alam nyo ba mga buddy, pagkapos tayo sa pera, simpleng luto lang, di ba? Bili tayo ng sibuyas, ahos, tsaka manok, tsaka toyo soka. Ganyan lang, simpleng adobo nga may konting sabaw. Para masarap yung kain natin mga buddy. Diba? Bili ko nito 139. Sibuyas, tapos ahos, ano lang, 150 lahat, 150. Yung gasto ko nito, wala nang maraming ricados ahos lang at saka sibuyas lang yung ricados sa adobo namin. Ganyan yung magluto mga Bisaya pagkapos sa pera. Simpleng luto lang yan, adobo, pero masarap yan. Adobo. Okay mga buddy, kain po tayo.